Ito yung nakikita, sobrang daming bulaklak nung garlic vine. Parang bouquet talaga siya. Bawat kupong parang bouquet. Ayan grabe ang ganda. Mas maganda sana kung naka-side siya doon sa kung doon sa front. Inisip nyo, ay pangit yung halaman ni Kaprom D kasi hindi naka-arrange. 3 buwan ng bulaklak na ito, Kaprom D, hindi pa rin siya nawawala. Pero tinitingnan ko yung mga may yung niya, bulaklak, mayroon palang mga mayroon siyang bunga. Ang tinira ko yung nakikita kong gumaganda sa init, katulad nito. Maganda yung kulay niya kapag nainitan. Parang hindi naman siya nasusunog. Hello po mga ka-From D, magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Certified From D channel. Ngayon po ay napakaganda ng panahon at nabalitaan ko na may paparating na bagyo na super typhoon daw, but wala pa tayong idea kung saan ang dating niya or kung saan ang daan, kung diretso papuntang north, papuntang Bicol or papuntang Visayas. So wala pa daw idea, but syempre nakakakaba kasi super typhoon. So ayun ko From D, yung blooming na blooming ngayon yung garlic vine. Yun ang ipapakita ko sa inyo. Siyempre i-update ko pa yun sa aking garden sa front yard. Medyo lumago na sila at siyempre yung bulaklak ng garlic vine. So siyempre bago tayo pupunta dun sa front yard na maraming bulaklak, in-invite ko po muna kayo na mag-subscribe at pinutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Siyempre, as a content creator po, kailangan ko ng mga subscriber kasi doon lang po sumasaya kapag dumadami po yung kanyang mga followers, subscribers. So, hindi na po ako kumikita sa subscribers. Kahit na walang subscribers, kung may nag-view ng aking mga videos, ay kikita ako. But, ang habol ko lang naman, ang gusto kong makita naman na dumadami po tayo. So, yun ang nagpapasaya sa akin. Kasi kung income naman pag-usapan, halos wala rin naman. So, ayan ko From D, sana mag-subscribe po kayo at pindutin po yung notification bell. Ayun po. So, ayun, this morning, bago pa sumikat ang matinding araw, ay ipapakita ko na po sa inyo. At syempre yung naman yung garlic vine, ay saglit lang naman yung bulaklak noon, hindi pwedeng patagalin. Siguro mga lang yun, start ng mga pag bumuka yung mga yung maliliit na bang petals ba, pag lumabas na yon, so tuloy-tuloy na yon. Then after 3 days, 4 days, bubuka na yon. Then mga ilang araw, mawawala na rin. So, another blooming na naman. Kaya, habang nagbo-blooming siya ngayon, so, ipapasyal ko kayo. Tara, let's go mga ka-From D at hope ma-enjoy yung pag-watching. Ayun po. Tara! Ayun mga ka-From D, dito sa ibabaw ng terrace ko. Ito yung nakikita, sobrang daming bulaklak nung garlic vine. Parang bouquet talaga siya. Bawat kupong, parang bouquet. Ayan grabe ang ganda. Mas maganda sana kung naka-side siya doon sa kung doon sa front. Kaso lang nasa ibabaw siya. And hindi ko maipakita doon hindi makita doon sa sa pinaka-front talaga. But marami naman flowers dito na nasa ibabaw pa rin. Ayun ang ganda. Hindi pa nga siya bumubuka lahat. Ayan Kaya lang sobrang init. Sabi ko ipakita ko na sa inyo kasi nasusunog sa araw. At yung kulay niya, parang pink, light pink to dark pink. Hindi naman siya dark na, sobrang dark. Ayun, ang daming ang daming pang palabas. Hanggang dun sa dulo, marami siya. Pero dito sa bandang gitna, wala siya dito. Doon lang sa may mga may malapit sa mga talbos. Ay, gumagapang na sila dito, Ayun. As dito naman sa pinakadulo, mayroon din dito ka-From D. Parang bouquet talaga. Maganda talaga siyang tingnan. Since January 20, pang-apat na itong bloom ng garlic vine na ito. Napakagandang tingnan.
Kung sana yung tumatagal siya katulad ng bulaklak ng bougainvillea, magandang tingnan kasi nagpapang-abot sana sila. At ayan, dito naman, dito ito sa ibabaw. Pero nakikita rin naman doon sa front na medyo konti lang. Ayan po. Ayun, marami dito. Diyan sa ano, papaano pa lang, parang papalabas pa lang. Bagong-bago pa lang. Ayan, daming ganda. Parang sinadyang i-decor. Ang ganda niyan tingnan. Ayan po. So yan naman po kapramdi yung front version ng aking garlic vine dito sa harap ng bahay. So ayan po. Ito masyadong malayo pero maganda rin dito sa dulo. Kaya lang dito parang may butal. Tapos doon dito yung volume ng mga bulaklak na sa ibabaw ng tiris yung mga bulaklak niya. Pero ayan po kapramdi sa mga bagong followers, sa mga old followers, kumusta po kayong lahat? Ito po yung buhay ni Certified From D dito sa bukid. Ayan po. Very simple lang po. At siyempre yung ko dito, ayan yung yellow bell or alamanda plants. Hindi masyadong namumulaklak pa. So tinatry kong lagyan ng fertilizer para ayun dumami ulit yung bulaklak. Kasi dati ang kapal-kapal yan. At siyempre natutumba nga yung nabulok na yung kahoy na pinapagapangin ko sa kanya. Kaya pinalitan ko ng medyo maliit na poste. At binawasan ko yung maraming sanga, kaya yan ang nangyari, medyo parang buhaghag na something na malnourished siya. So nilalagyan ko siya ng 14. Hindi ko alam kung kailan siya makaka-recover. Tapos dito naman kapramdi sa ground, yung pinakita ko sa inyo dati, yung mga binili kong bromeliads, yung bago kong tanim, ayan medyo malago na, sinabayan ko ng mga mayana para hindi siya masunog. Ayan, pero siyempre inabutan pa rin siya ng matinding araw. Medyo nawala na nga yung mga mga mapulang kulay, medyo namutlaan na. Siguro dahil sa saglit lang siya na arawan, mga lang, siguro mga 3 hours, pero naman yung araw talaga sobrang tindi naman ng araw kahit na 3 hours lang yung kasi simula siya ng 11 hanggang mga 2 o'clock. So talagang siya diyan, nakatutok sa kanya yung mga yung sikat ng araw. Tapos yung mayana na pula, ang laki na bigla kapramdi, sobrang siguro 2 weeks. Kailan ko lang ito tinanim dito nung in-upload ko yung video ko, mga 2 weeks yata or 3 weeks ago. Ito na siya ngayon. Ayan, mga mayana ko dyan. Pero yung sabi ko na lalagyan ko ng kutsarita, yung kutsarita tinutuka pa rin ng manok, kaya hindi siya makalago. Napipigilan siya. Din yung aking French bush or ano ba pangalan nito, nakalimutan ko na naman. Ano ba ito? Yung basta yung nakapangalan sa luro, parang luro petalium. Ayan, lumago na. At mga bagong talbos nga kapramdi, super ganda. So ititrim ko naman siya ulit para dumami yung talbos niya at ma-form na siya ng bilog. So medyo matagal din naman yung yung process para maging mabilog siya. Tapos dito nga sayang, dapat binilog ko na siya nung noon pa. Pero okay lang na medyo pa, kahit anong pa-square or pa-bilog, okay lang. Basta gusto ko lumaki siya kasi gusto ko yung loro petalium. Magandang bulaklak niya kapramdi, kulay pink. Tapos yung talbos niya, yan nakikita nyo naman, parang pink, maroon na pink. So ayan po yung eugenia plants ko dito. Lumaki na, pero hindi ko siya tinitrim masyado kasi gusto kong palakihin muna bago ko siya itrim ng itrim. Para ayun, pino-form ko muna siya na mag-horn ba, na pwede ko siyang gawin na Christmas tree form, parang ganon. Yung dito, binawasan ko yung croutons kasi kailangan maliit pa lang, binawasan ko na, nasasayang kasi akong putulin.
Dahil ang ganda-ganda noon, ano pa, parang very mataba siya, very lush yung dating croutons na ito. Kaya hinayaan ko siyang lumaki. Kaya ang nangyari, parang pagtaas, naging buhaghag na. So ito rin, pinutulan ko na ito. So dapat putulin ko ulit ito. Kasi, ayun, pinutol ko na siya dati. Wala pa nga siyang mga sanga kasi sobrang init ngayon. So hindi siya maka-absorb ng water. Then ayan po yung aking ano dito, mga Eugenia plants, tea plants. So tinanggal ko yung isang ano doon nakaharang, yung pantakip ko doon sa wall. Kasi pinutol ko, ano rin yun, croutons na ganito para magkaroon ng maraming sanga at para gumanda. So ayan dito. Medyo lumalago ng aking mga pokin at napo-form ko na siya ng bilog. So ayun po, unti-unti napo-form na yung gusto kong gawin dito sa aking front yard. So dito naman sa part, ayan, pinutol ko yung malaking ano dito, tea plants, yung magandang kulay na parang may orange, may yellow, may green, may neon. So pinutol ko muna, pero at least nakita ko may tatlong sanga na siya. So ayan yung dating dito kapag morning ka-promdi. Ang ganda ng ano, bagong putol ito bagong talbos, yung Persian Shield. Pag ano, puputulin ko ulit siya kasi pag tumaas pa siya siguro mga 5 inch, nalalanta siya pag masyado nang mataas. Tapos ano pag tanghali nalalanta siya. So ngayong umaga maganda siya kasi nalamigan ng gabi, pero pag tanghaling tapat hanggang mga alas 3 ng hapon, ano siya, lanta siya, pero bumabalik din naman. Ayan yung ano ko dito, mga picara plants. Kinakain yung dahon niya, nasusunog na, kinakain pa ng uod. Grabe yung uod ka-promdi ngayon, sobra yung mga malalaki yung mata. Partner pa sila, minsan 5 piraso, makikita mo lahat sa ano. Ganun nangyari dun sa backyard ko, yung mga dahon ng halaman, inubos nila yung mga caladium, walang mga dahon dahil ano, nakakalimutan ko kahit nga sa loob ng bahay pumapasok So ito naman, yung Calathea zebra, ano rin siya ka-promdi kapag tanghali nalalanta rin siya. Then ayun, palago ng palago yung mga halaman ko dito, yung anong tong tawag nito, santans na giant santans. Ayan, may bulaklak siya, medyo matagal na rin yung bulaklak niya. At siyempre, gustong gusto ko yung ano ka-promdi, yung siksikan ba, siksikan na halaman katulad nito. Parang ang ano ko kasi gusto ko yung natural look lang, para bang nasa gubat, na pag nakita mo yung mga damo magkakahalo, parang nagsasabunutan sila. Ngayon ang gusto ko yung parang natural lang, kaya yung ginagawa ko, minimix ko yung halaman ko. Baka inisip nyo, ay pangit yung halaman ni ka-promdi kasi hindi naka-arrange. Hindi ko alam kung anong klaseng arrange, yung pareho ba. Naka-arrange naman siya ka-promdi, kaya lang mix talaga yung gusto kong plants. Ayaw ko ng yung isang halaman lang puro lahat, parang kasi hindi naman ito tindahan. Parang gusto ko lang siyang maging mukhang paraiso, yung natural. Ayan. So tingnan mo naman yung init, talagang yung dahon talagang nasusunog talaga sa sobrang init. Diba? Very natural look at magandang tingnan. Syempre dito ka-promdi yung ano ko, ito na naman yung aking star begonia. 3 buwan ng bulaklak na ito ka-promdi, hindi pa rin siya nawawala. Pero tinitingnan ko yung mga may yung niya, bulaklak, mayroon palang mga mayroon siyang bunga. Parang nahihinog siya, tapos mayroon mga seeds. I-try ko na i-collect yung mga seeds niya, yung mga flowers na nabubulok, natutuyo, para kukolektahin ko yung mga natutuyo. I-try ko na sa pot kung tutubo siya, kasi sayang ang daming hinog. So imagine 3 months na yung bulaklak na yan, parang talo niya pa yung orchids. Ang problema ka-promdi yung yung mga dahon ba, parang nagiging magulang siya, nawawala lahat, napapalitan ng bulaklak. So siguro magre-regrow ulit siya after matapos yung bulaklak, tutubo ulit yung mga dahon niya.
So, yung parang reborn ba? Ito naman yung bromeliads ko ka-promdi. Tinanggal ko yung madaling masunog na mga bromeliads dito. Ang tinira ko yung nakikita kong gumaganda sa init katulad nito. Maganda yung kulay niya kapag nainitan. Parang hindi naman siya nasusunog. Parang gustong gusto niya ngayong mainit na klima. Yung talagang na full sun siya. Pero yung iba talagang nasusunog katulad nito. Tanggalin ko nga ito dito. Sayang eh. Tapos, ito, ayan. Ito yung mga nasusunog. Nakikita mo naman yung ano, parang may mga brown. Nasusunog siya. Pero unti-unti na parang nasasanay siya sa ano, sa init. So hindi naman siya natutuluyan na masunog. Kaya ayan. So yung talagang nasusunog na grabe, ay tinanggal ko, inalis ko dun sa, ay dinala ko dun sa medyo malilim. Sa may nainitan ng puno, naliliman ng puno. Kaya lang, nag-ano na yung ano, nag-shift na yung ano, yung araw. Parang doon na siya tumatama. So yung mga ano ko, parang mga bigonya flowers. Parang yung ang ano, ang dating niya parang cherry blossom na maliliit. Kasi maliliit yung bulaklak ng cherry blossom. Kaya lang ito halatang halata. Siguro kung sa kahoy siya tumubo, ano, magandang tingnan. Kasi matagal yung bulaklak niya, pang matagalan. Parang yung Madrid cacao na kahoy. So ayan yung nangyari, yung ano, puro bulaklak na lang, yung dahon na ano siya, natutuyo, natutumba at nalalagas. So pumalit yung mga bulaklak. Siyempre pagkatapos ng bulaklak, yung dahon naman ulit regrow. So ayan po ka-promdi yung aking front yard. Maganda na yung ano ko dito, oh. Ayan dito. So continuous pa rin naman yung pag-ayos ko. Inaantay ko na lumago. Yung iba kasi tatanggalin ko kasi gusto ko yung nakikita yung mga ano diyan, yung mga eugenia na parang naka-trim. At yung Pokien, yung Loropetalum, tapos gusto ko ano lahat diyan sa ilalim niya, sa ground niya. Gusto ko yung ano, yung bromeliads lahat na makulay. Kaya lang wala akong ano, pambili ng magagandang ano, makulay na ano, bromeliads. Gusto ko nga sana yung ano, anong tawag doon, yung imperialis na kulay maroon. Mayroon din kulay variegated yung imperialis, saka mayroon din siyang kulay green, maroon, silver, may ganon. So ito naman dito ka-promdi, sabi ko nga sa inyo, ni-revive ko yung Mayana plants ko. So dito na sobrang sa init talagang, tingnan niyo naman yan, yung kulay pink, nagkaroon ng ano, ng itim-itim, may green, tapos parang brown. So actually kulay pink talaga siya ka-promdi. Tapos ito naman yung parang ano, yung wild na plants. Ito naman kung saan ito tumutubo. Hindi ko naman siya tinanim dito eh. Bigla na lang siyang lumabas. Pero mayroon siyang mga seeds din eh. May bulb siya. Hindi siya nawawala kahit tuyo na yung ano niya, yung katawan niya. Mayroon pa rin siyang bulb. Kaya kahit mamatay, lalabas at lalabas pa rin siya kasi may bulb siya. Yung ano ko naman, yung variegated na pinya ka-promdi, nagbunga na. Sana naman maghatid siya ng lucky sa akin. Kasi naku ka-promdi, sobrang ano ngayong buhay talaga. Natatakot nga ako lumabas. Sometimes naghahanap ako ng garden na i-vlog. Kaya lang ano, parang natatakot ako magbiyahe. Tapos napuntahan ko yung mga dati kong blinag na garden. Naawa nga ako kasi parang nasusunog yung mga halaman nila. So ito naman ka-promdi, yung ito katabi lang nung pink. Ito pinaghalo ko lang ito dito kasi wala akong mataniman. Ito yung kulay pula. Ito yung parang may chocolate mint na coleus, pero nagkukulay red din siya. Ito kasi parang rare na ito sa akin yung kulay pula. Wala na kasi umakita nito dito. Kasi ito yung natira. Nagtanim ako dito ng ano,
Dito din sa gilid na ito, tapos nilipat ko dun sa likod, ayan, nabuhay naman siya. Hindi ko nga akalain na mabubuhay siya. Tapos ito pula, ayan, pula yung coleus na yan. Tapos yung sa ground, ayan, pinaligiran ko nung ang tagal lumago, pero nung lipat ko siya dyan, talagang super late niyan. Lumaki na lang mga siguro mga 2 weeks na yan dyan. At madali naman siyang lumago kasi yung nataniman ko parang mix na buhangin, soil na may sand, parang kasi kinukuha ko sa kanal dahil wala akong dito. Wala akong soil. Kaya yung ginagamit kong soil galing sa kanal. So ayun. Yung ko naman dito, kapromdi, yung matagal ko nang inaalagaan, talagang alagang-alaga ko to. Ayaw niyang mag-flowers. Ayun, natutuyo na ngayon mga dahon. Pinabayaan ko na kasi ang dami ko nang binili na 14 para ilagay dyan. Pero walang resulta. Ayan pa rin. Sabi ko nga nakaubos na akong 5 kilos na 14 para dito sa bougainvillea na ito. Pero kapromdi yung mga pinabayaan ko, nagpa-flower na siya ngayon. Siguro mga 2 weeks, blooming na rin yung mga bougainvillea na ipapakita ko sa inyo. So, ayan kapromdi yung dito, yung aking garlic vine. Very blooming siya, napakaganda. Ayan, tapos yung okay lang yung design niya. Pero dapat mas banda dito sa harap yung mga bulaklak niya. Wala kasi mga sanga dito, kaya siguro ganyan. Ayun, ayusin ko. Ito pala kapromdi, konting info. Nung isang araw nagmotor ako, nakita ko yung mga bahay doon sa bandang Ocampo. Yung ganito, nakatanim sa ground, mababa lang siya, as in parang bougainvillea na maliliit. Nakatanim lang siya sa pot, minsan sa direct soil. Namumulaklak siya kapromdi na parang bougainvillea rin. Maganda siyang padamihin. Kaya lang occasional, parang hindi ganun din naman bougainvillea, parang occasional din naman yung or seasonal, hindi occasional. Seasonal din naman yung bougainvillea. Ito kasi parang bloom lang siya ng bloom, basta mataba siya, nagbubulaklak siya. Ayan, kahit mabababa lang siya, hindi naman kailangan gawing hindi siya kailangan gawing vine o gawing bagging na ganito para mag-flower. Parang kahit ilagay mo sa paso, nagbubulaklak siya ng ganyan din. Maganda lang kasi nasa baba lang. So, ayan po mga kapromdi, maraming pong salamat sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming pong salamat. Diyos mabalos, in muchas gracias.